Maglagay ng margarine sa mainit na kawali. Igisa ang sibuyas hanggang sa ito ay lumambot. Isunod ang bawang at ipagpatuloy ang pag-isa hanggang sa lumabas ang natural flavor at aroma ng mga ito. At ngayon, ilagay na natin ang ating pinaka-main ingredients sa ating manok. At i-mix lang ito hanggang sa magumbay na ang lahat ng ating mga ingredients. Isisunod natin ito ng patis para manuot na agad ang lasa nito sa ating manok. At lagyan na rin po natin ito ng paminta. At idagdag na rin po natin ang ating pineapple syrup. I-mix lang po natin ito ulit at hayaang kumulo ng mga ilang minuto. Ngayon naman po ay ilagay na po natin ang ating pineapple tidbits. Ikalat lamang po natin ito sa ating mga chicken at hayaan mo itong kumulo para ma-absorb at manuot ang lasa nito sa ating mga manok. A few moments later. Tcharan! Luto na po ang ating manok. So ngayon po, ilalagay na po natin ang ating mga gulay. Ihalo po natin ito ulit. Dahan-dahan lang po sa paghalo para hindi po madurog ang ating mga manok. Po, ilagay na natin ang ating pickle relish. At ngayon po, ilagay na rin po natin ang ating evaporated milk.
mag-simmer hanggang sa lumambot na po ang ating mga gulay. One eternity later. It's almost done, guys! And now, the last but not the least, ilagay na po natin ang ating bell pepper. A few moments later. Oh my God! Wow! So guys, ito na po ang ating pininyahang manok. Kain na po tayo!